Susukat tayo ng 16 by 14 cm. At ang tela na gagamitin natin ay euro. Gugupit tayo ng 7 peraso nito. Pagpapatungin natin yung 2 peraso at saka natin ipo-fold sa gitna. At dito rin tayo magsusukat ng 6 cm sa kanto. Dito tayo gugupit. Tatahiin natin palibot. Iiwan lang natin na nakabukas doon sa taas, parang bulsa.